Smart Fix PH para sa inyo. Ano mo nga sa mix? Sa fiber? Ay, fiber. Gadget mo'y parang bago na. Software, unlocking speaker, oh, mic repair, quality parts, fast service, trusted pa, oh yeah. Sa SM South Mall, 3rd floor Cyberzone, bisita na. Para sa dekalidad na serbisyo, dito ka na. From Samsung, Vivo, Oppo, hanggang iPhone, kahit anong brand, kayang-kaya dito yon. LCD, battery, charging port, o water damage pa. Sa Smart Fix PH, ang gadget mo'y parang bago na. Sa Smart Fix PH, we fix it all. Bolens Fausto, laging handang tumulong sa inyo. Smart Fix PH para sa inyo. Bolens Fausto, serbisyong sigurado. May problema ba sa iyong cellphone? Screen na basag o battery na ayaw mag-charge? Huwag mag-alala, nandito na ang solusyon. Sa Smart Fix PH, lahat may katapat na aksyon. From Samsung, Vivo, Oppo, hanggang iPhone, kahit anong brand, kayang-kaya dito yon. LCD, battery, charging port, o water damage pa. Sa Smart Fix PH, ang gadget mo'y parang bago na. Software, unlocking speaker, o mic repair, quality parts, fast service, trusted pa, oh yeah. Sa SM South Mall, 3rd floor, Cyberzone, bisita na. Para sa dekalidad na serbisyo, dito ka na. From Samsung, Vivo, Oppo, hanggang iPhone, kahit anong brand, kayang-kaya dito yon. LCD, battery, charging port, o water damage pa. Sa Smart Fix PH, ang gadget mo'y parang